Magandang buhay! Kailan ang huling pagkakataong nag-isip ka ng gustong-gusto mong gawin pero sumagot ka lang din sa sarili na hindi mo ito kaya? Ito man ay ang travel plan mo sa Europe o pag-upgrade ng iyong lumang laptop. Lahat ng mga bagay na ito ay may katumbas na salapi, oras at enerhiya na karamihan sa atin ay wala. Ngunit, paano kung ang pampinansyal na kakayahan para gawing totoo ang pangarap at makapag-impok ng sapat na salapi para sa retirement ay mas madali pala sa iniisip mo? Ito ang Mobazilla! Para marami pang makapanood ng videong ito, paki-like at mag-comment na rin kung ano ang gusto mong gawin pero hindi mo pa afford ngayon. At siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi mong mapanood ang aming bagong videos. Tatalakayin natin ngayon ang mga pangunahing pampinansyal na prinsipyo sa aklat na The Latte Factor, Why You Don't Have to Be Rich to Live Rich na isinulat ni David Back at John David Mann sa pamamagitan ng pagsunod sa buhay ni Zoe Daniels, isang masipag na 27 anyos na babaeng associate editor ng isang travel magazine. Ngunit hindi pa nakakalabas para bumiyahe sa labas ng US at hindi makawala sa paulit-ulit na sitwasyon ng pagkakaroon ng salat na salapi para maging totoo ang mga gusto sa buhay. Ito ang kalagayan ni Zoe bago niya makatagpo ang isang magaling na matandang lalaki na nagngangalang Henry. Binago nito ang buhay niya habang buhay. Si Zoe ay nakatira sa Brooklyn at nagtatrabaho sa isang travel magazine. Maganda ang natatanggap niyang sweldo. Magastos manirahan sa New York at sa pagitan ng mataas na cost of living, utang sa credit card at student loans. Madalas, nasa katapusan ng buwan, kaunti o wala nang naiwang pera si Zoe sa kanyang bank account. Ang kakulangan ng salapi ang pumipigil kay Zoe para magpursige na ituloy ang pangarap niyang kumuha ng photography classes at maglibot sa mga bansa sa labas ng US. Kapag ini-imagine niya ang mga pangarap, lagi na lamang niyang sinasabi sa sarili na hindi pa niya ito afford. Ang isa sa mga bagay na nagbibigay ng sobrang saya sa buhay ni Zoe ay ang kanyang pag-inom ng latte tuwing umaga. Sa kanyang daan papunta sa opisina, humihinto muna si Zoe sa Helena's, ang kanyang paboritong coffee shop para sa kanyang latte. Isang araw, may napansin si Zoe na isang magandang larawan na nakasabit sa loob ng coffee shop, kaya pumasok siya rito para ito ay suriin. Naisip niyang nakatutuwang magkaroon ito sa kanyang bahay, ngunit nang makita niya ang price tag, bumuntong hininga na lang siya dahil ito ay $1,200 o 60,000 pesos. Halagang mas mataas kaysa sa kaya niyang bilhin. Sa sumunod na araw, bumalik si Zoe sa coffee shop at nakita ang isang matandang lalaki na nakatingin din sa larawan. Nagsimula silang magkwentuhan at nagpakilala ang lalaki na siya ay si Henry. Ipinaliwanag ni Zoe na nagustuhan niya ang larawan pero inamin na hindi niya ito kayang bilhin. Doon sinabi sa kanya ni Henry na kung kaya niyang bumili ng iniinom niyang kape, ibig sabihin, mabibili din niya ang magandang larawan. Nasorpresa si Zoe at siya ay patuloy na nakinig. Sa puntong ito, sinimula ni Henry na talakayin kay Zoe ang 3 sikreto ng financial freedom. Ang una sa mga sikretong ito ay ang pagsisimula ni Zoe na bayaran muna ang sarili o pay herself first. Itinuro sa kanya ng ideyang ito na dapat siyang maging makasarili sa pananalapi. Kailangan niyang bayaran muna ang sarili sa unang oras ng trabaho sa isang araw ng kanyang kita. Iyon ay isang simpleng ideya. Ibig sabihin nito, imbes na makita na wala na siyang pera para sa sarili tuwing katapusan ng buwan, pagkatapos ng kanyang mga paggastos,
Kailangan niyang magbayad muna sa sarili bago pa ang anumang paggastos. Ibig ding sabihin nito na bago pa man siya magbayad ng buwis sa gobyerno, dapat na siyang magtabi ng salapi para sa sarili sa isang retirement plan. Kung isasama pa rito ang kapangyarihan ng compound interest, dagdag pa ni Henry, ang kanyang salapi ang magsisimulang dumami. Ang pagbabayad sa sarili ng $5 kada araw at kung ito ay may 10% compound interest ay mangangahulugan ng pagkakaroon ng naimpok na mahigit $1,800 pagkatapos lamang ng isang taon. At pagkatapos ng 40 years, aabot ito sa mahigit na $948,000. Katumbas ito ng pinagsama-samang halaga ng latte na hawak ni Zoe sa loob ng 40 years. Nagsimulang tumakbo ang isip ni Zoe. Paano kung imbis na kumain sa cafeteria ay magbaon na lang siya ng tanghalian? Magkano ang maiipon niya kung babaguhin niya ang kanyang paggastos sa buong linggo at magbabawas ng kanyang gastos kada araw ng $25? Kinalkula ito ni Henry at sinabi na sa loob ng 40 years, ito ay aabot sa $3.4 million. Nagbigay ito ng maraming pag-iisip kay Zoe. Kinabukasan, bumalik si Zoe sa Helinas at umasang naroon si Henry para makapagtanong pa siya rito. Gusto ni Zoe ang ideya ng paglago ng kanyang salapi pero aminado siyang hindi siya disiplinado sa paggastos. Inumpisahang ikwento ni Henry ang ikalawang sikreto para sa financial freedom at ito ang huwag mag-budget. Gawin itong automatic. Ipinaliwanag niya na ang pagbabudget ay posibleng epektibo para sa mga korporasyon pero kung sa pagpaplanong pampinansyal ng isang individual, ito raw ay hindi gumagana. Ang mga tao raw kasi ay abala at wala ng oras para itrack ang kada dolyar at kada pampinansyal na transaksyon na pinapasok nito. Ang solusyon, paliwanag ni Henry, ay ang pagsiset up ng automatic payment system para kapag natanggap na ni Zoe ang kanyang sahod, ang parte nito ay otomatikong nai-transfer na sa halagang pwedeng gastusin. Sinabi nito na hindi magagastos ni Zoe ang halagang hindi niya na-access. Kung nai-set up na ang automatic payment system para sa sarili, automatiko na ito at hindi nakakailanganin pa ng disiplina at kontrol sa sarili. Sa puntong ito, tumatanggap si Zoe ng pampinansyal na edukasyon at ang kanyang pagkatuto ay nag-uumpisa pa lang. Sa pagdating ni Zoe sa trabaho, pumunta siya sa kanyang boss na si Barbara. Ibinahagi ni Zoe ang mga natutunan niya kay Henry at hindi naman napigilan ni Barbara na nadagdagan pa ang mga bagong natutunan ni Zoe. Sinimula ni Barbara na talakayin naman ang tinatawag niyang 3 myths ng salapi. Ang unang myth ayon kay Barbara ay na ang pagkita ng maraming salapi ay gagawin kang mas mayaman. Habang karamihan ng tao ay nag-iisip na may suliranin sila dahil sa kulang nakita, ang isyu madalas ay higit pa roon. May problema sila sa paggastos. Ang mga kumikita ng mas maraming pera ay mas maraming ginagastos na pera. Ang solusyon ay ang pagbago ng mga kinagawian kung paano gastusin ang salaping mayroon ka na. Sinabi ni Barbara na katulad niya, dahil sa pagbabaon ng kanyang pananghalian araw-araw, nakakapagtabi siya ng halos $15 araw-araw. Ang ikalawang money myth na ipinaliwanag ni Barbara ay na kailangan ng isa ng salapi para kumita ng salapi. Hindi na mabilang ni Barbara ang dami ng taong nakaringgan niya ng ganoong linya. Katulad ng binanggit ni Henry, pwede ngang ito ay $5 lang kada araw. Idinagdag ni Barbara na hindi kailangang mathematician o Wall Street investor ang isang tao para maunawaan niya paano magtrabaho ang compound interest. Ang target sa paggawa ng salapi ay dapat na ito ay mangyari o lumago sa sarili nito at na hindi na kailangan pa itong iniintindi lagi. Sa wakas, ipinaalam ni Barbara ang ikatlong money myth. Ito ay na mayroong isang laging nasa likod mo sa mahirap na panahon. Maaaring ito ay ang gobyerno o ang pamilya mo. Ang suma total,
Hindi mo maaasahang laging may isa na tutulong sa iyo. Mas totoo ito sa kaso ng mga kababaihan, paliwanag ni Barbara. Madalas tayong umaasa na may Prince Charming na lilitaw sa kung saan at tutulong sa atin sa panahon ng kagipitan. Pero ito ay totoo lang sa fairy tale. Kailangan ni Zoe na maging Prince Charming ang kanyang sarili. Sa 2 sikreto ng financial freedom na natutunan niya kay Henry at sa 3 money myths mula kay Barbara, nagsisimula ng magkaroon ng tunay na tiwala si Zoe sa kanyang pampinansyal na abilidad. Kinaumagahan, bumalik si Zoe sa coffee shop at naroon din si Henry. Hiniling nito na sabihin na sa kanya ang final secret to financial freedom at masaya namang umayon si Henry. Sinimulan niya ito sa pagtatanong kay Zoe kung ano ba ang importante sa kanya, hindi sa hinaharap, kundi sa ngayon. Pagkatapos ng kaunting paghahanap sa sarili, sinabi ni Zoe na gusto niyang matuto paano kumuha ng kamangha-manghang larawan at sa mas matagal pang hinaharap, pangarap niyang libutin ang mundo. Lagi siyang nalulungkot na siya ay nagtatrabaho sa travel magazine, ngunit siya mismo ay hindi pa nakalabas kahit minsan ng Amerika. Sumagot si Henry na oras na para umaksyon alinsunod ng 3 secret. Ang pagbabayad ng una sa sarili at paggawa nitong automatiko ay parehong mainam. Ngunit kailangan mo ring mabuhay ng may pampinansyal na kalayaan sa kasalukuyan. Magkano ba ang magandang photography course? Ang tanong ni Henry. Sumagot si Zoe na ito ay halos $600. Nangiti si Henry. Mukhang kailangan ni Zoe na mag-open ng kanyang dream account, dagdag pa sa kanyang retirement plan. Kung magtatabi siya ng additional na $5 araw-araw sa loob ng 6 na buwan, makakaipon na siya para sa photography course. Ngunit, kasya na ba ito para sa plano niyang paglibot sa mundo? Kailangan din niya ng sapat na panahon para sa bakasyong ito. Ipinagpatuloy ni Henry ang pagpapaliwanag tungkol sa konsepto ng radical sabbatical na nangangahulugang kailangan niyang magbigay ng oras sa sarili para bumiyahe sa mahigit na 100 bansa. At isa sa mga unang lugar na ito na pinuntahan niya ay ang Greece. Sa katunayan, ang larawang nakasabit sa coffee shop na gustong bilhin ni Zoe ay sa Greece na si Henry mismo ang kumuha nang siya ay bumiyahe gamit ang 3 secrets. Naunawaan na ni Zoe ang kailangan niyang gawin. Una, umupo siya kasama ang kanyang travel magazines at pumunta siya sa HR department nila para mag-set up ng kanyang retirement account. Pagkatapos ay nag-open siya ng 2 dream accounts, isa para sa photography class at isa para sa kanyang mga biyahe. Pagkatapos ay umupo siya kasama si Barbara upang hilingin na siya ay magkaroon ng radical sabbatical minsan sa 1 taon. Sinabi niyang maaari pa rin siyang makapagtrabaho remotely habang nasa ibang bansa. Pumayag si Barbara sa isang kondisyon na magpapatala si Zoe ng postcard. Bilang summary, ang aklat na The Latte Factor ay ang pagkakaroon ng financial foundation para maging totoo ang mga pangarap mo sa pamamagitan ng mga kwento ni Henry. Natutunan natin na para magkaroon ng financial freedom, una, kailangan mong unang bayaran ng sarili. Ikalawa, gawin ang number 1 na automatic. At ikatlo, kailangan mo na ring ma-enjoy ang iyong pinakamayamang buhay ngayon at sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng dream accounts, isipin mo ang tungkol sa buhay na nais mo ngayon, hindi lamang 30, 40 taon mula ngayon. Ano ang pinakamahalaga sa iyo ngayon? Ano ang magiging larawan para sa iyo na mabuhay ng mayamang buhay ngayon? Ano ang larawan para maging totoo ang mga pangarap sa 2 o 3 taon? Ang kwentong ito ay nagpapasigla sa iyo upang mapagtanto na mas mayaman ka kaysa sa iniisip mo, na hindi mo kailangang yumaman upang magbuhay mayaman. Mas malakas ka kaysa sa alam mo,
ang iyong mga pangarap ay mas malapit kaysa sa napagtanto mo. Walang dahilan para magkaroon ka ng hindi matatag na pampinansyal na pamumuhay. Kailangan lamang magtabi ng $5 kada araw. At sa Amerika, kapresyo lang ito ng isang order ng latte. Masaya kami sa inyong pag-aabang ng aming bagong uploads. Shout out kay Arthward TV, Kenneth Kapilitan, Paul Capricho, Chaira Yun, Honey Kate Sumiwan, Janjan Lara, Leon V, Loreto Suico, Pinoy Moves, Robel Gonzalez, Vin Villarreal Mape, Ronnie Ramos, at May Villalon. Salamat sa inyong panonood! Siguraduhing mag-subscribe at i-follow kami sa Facebook. I-like na rin ang videong ito at mag-comment sa ibaba. Ito ang Mobilezilla. Hanggang sa muli!